Sa nakaraang video ay kinuwento ko lahat ng mga pangyayari sa day 1, day 2, day 3 hanggang day 15. Kasama na nung nilagnat ako while shooting, kasama na rin yung pagkasira ng camera ko at hanggang sa mapaayos ko siya. Let's go back to the month of December, kung saan kaliwat kanan ng mga event at halos araw-araw na ang mga shoot. This is the second half at kung hindi nyo pa napapanood yung first half, mag-iwan ako ng link dito sa baba para mapanood nyo. Pero sa ngayon, ipagpapatuloy na natin ang kwento at simulan na natin. Simulan natin ang kwento sa day 16. Wala akong shoot pero kailangan ko talagang tapusin at i-edit na yung wedding na sinut ko last November. Sobrang nagpa-follow up na talaga yung client and kapag hindi ko to tinapos ngayon, baka January ko na to magawa. So yun nga, nagawa ko naman siyang tapusin, kaya let's go to day 17. Location namin is Plantacion del Socorro dito sa Tanawan at ang shoot na to ay para sa Sundowner Films at Happy Folks. So ito yung mga kasama ko dito. While shooting, kasalukuyan nga pala nagpe-perform yung anak ko sa school nila. And tuwing gabi nga kapag umuwi ako sa bahay, minsan naaabutan ko siyang nagpa-practice. Gusto ko man nandun ako para manood pero kailangan ko talaga magtrabaho. And after nun, sinamahan siya ng asawa ko na bumili ng laruan kasi day 1 pa lang nagpapabili na talaga siya nito. Can I open this when I get home? Back to work, eto na naman yung ulan. Halos everyday na lang. Before nga pala ako pumunta dito, nag-prepare na ako ng mga gamit ko, mga damit at susuotin para bukas kasi tonight, hindi ako makakauwi sa bahay. After the shoot, dumiretso na ako sa Lipa, sa bahay ni Boss JR na siyang studio owner ko for tomorrow. Aampunin niya muna ako ngayong gabi kasi maaga kaming aalis bukas. Nadatnan ko siyang busy sa pag-e-edit ng mga photos at ito nga pala yung collection niyang Bioman at saka mga Voltes 5. Aalis ako dito, bawas na rin ang isa. Nakicharge na nga rin pala ako ng battery sa kanila bago matulog. Day 18. Madaling araw kami umalis at sa biyahe na kami nabutan ng liwanag. Iniwan ko nga pala yung kotse ko sa bahay ni Sir JR at sama-sama kami nagsiksikan sa kotse niya na parang sardinas. Hi guys! Hi vlog, welcome to my guys. Location namin is Stilts dito sa Calatagan, Batangas. Tapos umambon bigla. Medyo gutom kami kasi bitin yung crew meal. Pero binigyan naman kami ng stub para pwede daw kaming kumain dun sa buffet breakfast na magsasara before 10 a.m. Kaya lang, kasalukuyan kami nagsushoot at nung matapos kami, tumakbo kaagad kami papunta dun sa buffet. Pero di kami umabot at sabi, ubos na. Kaya pinakita ko sa kanila kung paano mag-shoot kapag gutom. Ang hilikot. Nagka-vertigo bigla yung Ay, boss mo, ang ganda ng shoot na doon sa ilalim. Actually, busog naman kami. Joke lang yung gutom. Wala lang talaga akong maikwento. Ayoko na maikwento yung coordinator na puro nakasimangot mula umaga hanggang... Ay, sorry, hindi ko pala dapat i-chismis yun. But anyway, kasama namin yung matinding editor dito, si Sir Mads. Habang yung SO namin medyo busy sa paglululo. Ay, huy! Studio owner natutulog. Studio owner nyo, pagod na, oh. After first dance, maliwanag pa yon. Main cam na lang ang sasalo sa buong program na magaganap. Kaya nagpahinga muna ako. At nung dumilim na, medyo patulog na ako habang nagpapahinga nung bigla akong marinig yung fireworks. So tumakbo kaagad ako papunta doon para mag-selfie. Pagkatapos ng fireworks, hinanap daw ako ng editor. Hinihingi yung mga shots ko sa couple habang nagpa-fireworks. Sabi ko, patay. Bakit di ko naisip na kunan yun? Noon na hindi ako umamin. Pero sabi ni Boss JR, babawasan ko TF mo, Sir Mac. Sabi ko, hindi, meron akong kuha. Eto, isama nyo sa SDE. Binigay ko sa kanila yung clip at eto yung nakita nila. Happy New Year! Happy New Year, everyone! Ayun, lalong nagalit at dinoble yung bawas sa TF ko. Nung pinanood ko naman yung SDE, hindi naman nila sinama yung video ko. Sama talaga ng ugali, no? Day 19. Pikit mata photography. At ang location namin ngayon is Tanawan Hills dito sa Tanawan. Pakita ko lang muna itong mga kasama ko. Meron din kaming kasamang magsushoot ng aerial. Grabe, ang lakas ng hangin nung araw na ito. If ako nga magpapalipad, for sure mangangatog talagang tuhod ko. Pero dito kay Sir Eric, mukhang easy lang talaga. Ang group pala namin ngayon, English speaking nene. So, sama-sama kaming mauubusan ng English dito. Dito na nga pala tumagpo sa simbahan yung studio owner namin at editor, si Sir Rafi. Eto, konting silip muna sa mga ginagawa ko as shooter.
After nun, lumabas muna ako para kumain ng biskwit, pantawid gutom. Kasi syempre, alam naman natin na bawal kumain dito sa loob ng simbahan. So nagpatuloy lang yung shoot namin and napakaganda talaga ng bridal car nila dito. And eto yung paborito kong time sa wedding, kumain ng pika-pika. May fries, coffee, tapos konting tsikahan sa mga kasama ko. At dahil may pagka-western yung style ng wedding dito, medyo mahaba talaga yung program. Kasama pa yung party-party at sobrang late na kami natapos. Nung mapanood nga nila yung SDE, mukhang napasaya naman namin yung couple at nung makauwi na kami, nagpahabol pa ng konting tip si client na pinadala sa amin ng studio owner via GCash. Pangkape daw. Ayos? Nakatikim din ng tip. Day 20, Art Studio, dito sa Lipa. Out muna tayo sa mga wedding. Ito nga pala ang Suzuki Nemor Grand Opening. Ang role ko today is editor. Hinain kagad sa amin yung suman at kape kaya sold na kagad yung breakfast. Iba to kumpara sa mga wedding. Kasama ko ulit dito si Sir Terdy, si Sir Jan at yung SO namin na si Sir Alvin. Bali nagkaroon nga pala ng motorcade nung umaga and konting program tapos bandang tanghali hanggang hapon nakatenga lang kami at wala kaming gagawin. Magre-resume ang program mamayang gabi. Kaya sobrang chill lang talaga namin dito. And as editor, madali ko lang natapos kasi ang haba talaga nung time na wala kaming gagawin. Pag uwi ko, super traffic at talagang ginabi na naman ako. Kinabukasan, day 21, Raymer, dito ulit sa RML, Lipa. It's a morning wedding, madaling araw yung call time pero since editor ako, di ko kailangan kasing aga ng mga shooter. Kasi ano nga ba naman ang i-edit ko kung yung mga clips na kailangan ko ay isushoot pa lang nila. At saka medyo late kaming natapos kagabi, kaya importante sa akin yung mga ilang oras pa na pahinga. So nadatnan ko silang nagsushoot na, ako naman is naghihintay lang. Kahit medyo late akong dumating, wala pa rin naman akong i-edit. Along the way, papunta sa simbahan, nakisakay ako sa kotse ni Sir Jan at eto na naman, sinalubong kami ng matinding traffic. Ayaw ko na nakatenga lang, so nag-edit ako habang nasa kotse. Medyo nahilo lang ako ng konti, pero madami na rin naman akong na-edit. At dahil doon, late na kaming nakarating sa simbahan kasi traffic talaga. Pero pagdating naman namin dito, hindi pa tapos ang naunang kasal. Siguro baka na late din sila. And then pagbalik namin sa reception, traffic pa rin. So eto nga pala ulit yung mga kasama ko. Ang totoo, today is my birthday. So bakit ako nandito? Dito kasi ako nagpa-party. Eto nga pala yung handa ko, eto yung mga guests ko, at meron din akong birthday cake. Mukha lang pang kasal. Tinanggap ko to kasi morning wedding. Sabi ko makakapag-celebrate pa ako ng family ko sa bandang hapon. Pero dahil naging late ang simula ng ceremony sa simbahan, na-delay din ang tapos sa reception. At along the way pa uwi, sinalubong na naman ako ng matinding traffic hanggang dito na sa kalsada ako ginabi. Kaya sabi ko, sa ibang araw na lang. That night nga pala, may isang studio owner na nagpadala sa akin ng pa-birthday nila via GCash. Natuwa talaga ako dito. At salamat nga pala sa Infinite Memoir. Kahit nahihirapan silang i-book ako dahil madami akong schedule, nandyan pa rin sila at hindi nakakalimot. Thank you! Day 22. Dito ko dapat isa-celebrate yung birthday ko. Pero nagkaroon ng bigla ang kasal yung bayaw ko kaya photographer ako ngayon. This is a civil wedding kaya chill lang. No need to shoot preps, diretso na kagad sa munisipyo and at least kasama ko naman ang family ko dito. While shooting, nakatanggap ako ng chat mula sa Raymer. Sabi nila, "Sir, baka pwede ka ng December 24, prenup." Sabi ko, "Dispiras ng Pasko yun, ma'am eh. Sorry hindi ko matatanggap." Sabi niya, "How about 20,000 ng TF?" Day 23. Pikit mata photography ulit. Dito sa Martinez Resort, malapit sa Fantasy World. Nadatnan ko itong kasama ko na may dumi daw yung sensor ng camera niya. So pinahiram ko siya nitong panlinis ng sensor at ginamit naman niya. Boss, kumalat, boss. Kumalat. Oo. Kumalat pa yata yun. Wag na nga, paayos na lang natin to. At kailangan mo yung pang-cleaning. May... Buti na lang daw dalawa yung dala niyang camera. Sana all. Ito nga pala yung kasama ko na gusto kong ma-meet ni Jake. If naalala niyo si Jake, siya yung nakaraan sa day 14 kasi magkamukha talaga sila. Check nyo to. Para talaga silang pinagbiyak na santol. Kasama ulit namin si Sir Eric at mas matindi ngayon ng hangin kumpara nung last time namin doon sa day 19 at sobrang lamig pa sa shoot. And ewan ko ba, sobrang chill lang talaga nung shoot namin today.
parang ang gaan-gaan lang talagang magtrabaho. Parang hindi ko napipil yung sakit ng katawan at saka yung pagod pag nandito. Mas napipil ko pa nga kapag nakauwi na sa bahay. Pami, chismis kayo. Chismis? Wala namang makakalam. Oh. Sure. Video, papatok mo yung sabay-sabay kayo tatakbo. Ay, di sa area na lang sa area. At pagdating ng dinner, mala construction worker ang peg. Walang plato. And sa totoo lang, medyo nauumay na ako sa mga karne. Kaya sabi ko, pag nagkaroon ng pagkakataon, kakain talaga ako ng gusto kong kainin. Naalala niyo yung day 22 ko na may nagpapabook sa akin ng December 24 and sabi niya gagawin niyang 2,000 yung TF. Sabi ko hindi talaga pwede. Sabi pa niya, bibigyan ka namin ng 2 slice ng pizza. Pagdating mo doon, kakain ka na kagad. Akala nila madadaan nila ako sa pizza. Disperas kaya ngayon? Pizza. So yun na nga. Ang totoo, may lakad dapat kami ng family ko today. Pinayagan ako ng asawa ko na mag-shoot kasi sabi ko, ibibigay ko sa kanya ang 25k na bonus sa akin ng isang studio owner. Ganun sila kagalante. Kaya bago ako pumunta dito sa Old Grove, inihatid ko muna yung mag-ina ko sa pinakamalapit na mall at plano ko mag-shoot lang ng konti and then tatagpuin ko na sila doon. And habang nagsushoot, namit ko nga pala dito yung isa rin sa studio na madalas kong pinagsushootan, ang RMR. Shoutout nga pala kay Sir Ronald. And after the shoot, pinuntahan ko na kagad yung mag-ina ko sa mall. O yun, natapos na yung prenup natin. Ngayon pupuntahan ko ngayon sa SM yung mag-ina ko na bumibili lang sila ng mga regalo. Yeah, over here. Ika. Oo, sige. Ano to? Oo, anong binili Kasama mo? to ng Beyblades. 100 to. Magkano? Oh, pakita mo nga. Yan, laglag. Anong kinain mo? Bonchon. Bonchon. For lunch. O, ano, madami ka nakain. Hindi, dalawa lang po. Chicken at fries. Paborito mo ng bonchon yun? What? It's just one of my favorites. Then eto na. Pupunta kami sa bahay ng studio owner na magbibigay ng grocery pack at ang 25k. Remember yung day 17 ko, kasama ko yung Happy Folks and Son Donor? Sila yung galanteng studio owner na tinutukoy ko. So pagpunta namin doon, kinuha ko na itong grocery package at itong 25k na sinasabi ko sa asawa ko. Ayun, hindi man lang ako inusungan para isakay sa kotse itong 25k na binigay ko sa kanya. Kinaumagahan, chinek ko yung items at sobra ako nagpapasalamat sa Happy Folks and Son Donor. Sobrang napaka-generous talaga nila. Kaya hindi nakapagtaka na lagi silang bine-bless. And anyway, maraming salamat. And naway patuloy kayong biyayaan na mas marami pang client. Day 25. Merry Christmas sa inyong lahat. Umagang umaga, walang tigil ang ulan. Nandito nga pala ako sa Lemery. Dito kami umuwi kagabi and dito kami mag-spend ng Christmas. May tinatapos lang akong save the date video na sinut ko nung day 15. And then nagluto ako ng nilagang mais kasi ayaw ko na muna ng mga pagkain ng panghandaan. Ito talaga yung trip ko ngayon. And then sinamahan ko maglaro yung anak ko kasama yung pinsan niya and then kinagabihan nagpares kami sa Tagaytay. Nagkape na rin. Day 26. Bumalik ako sa Santa Rosa and while going here, iniisip ko yung tumawag sa akin nung nakaraan na may dineliver silang package. Nung binuksan ko ay may lamang t-shirt, kasyang-kasya sa akin. And ito yung pinakamalupit, isang wireless microphone. Iba lang yung box niya pero ito yung laman. Ito yung mic na kahit masira pa yung audio port ng camera ko, gagana pa rin yung lapel na to kasi sa itaas na mismo yung connection niya. Cordless. Nakachat ko yung nagpadala. At mula pa ito sa Canada, isang subscriber natin na naging kaibigan ko dahil sa pagiging content creator. Si Sir Aris nga pala, from Mind Art Studio. Isang studio na nakabase sa Canada. Isang munting regalo daw
So sobrang thank you Sir Aris, and isang malaking shoutout sa'yo. Hindi mo na to kailangan gawin pero sobrang na-appreciate ko talaga. Salamat. Day 27. Back to work. Location is Nasugbu and Tagaytay. Our studio is Alloy Films. Isang morning wedding na medyo alanganin yung oras. Call time namin is 4:30 AM. Sobrang lamig dito sa location at binigyan kagad kami ng mga coordinators ng kape. Ito ang pinakamalaking chismis. 11 AM ang kasal at yung makeup artist mukhang kakamal pa yata sa sunod na event. Gusto daw ng makeup artist na naka-hair up na si bride around 6:30 AM para di umano makaalis na. Pero syempre hindi yun nangyari at medyo nagtaray daw yung makeup artist sa mga coordinators at mayat maya daw di umano may mga kausap na sa phone si makeup artist na nagpa-follow up na daw yung sunod na client niya kung nasaan na siya. Guess who? Bahala kayo, di ko rin kilala eh. Dito nga pala ang simbahan sa Chapel on the Hill at ang reception napakalayo sa Lake Hotel. So ang ginawa ko, sinabi ko kay Ryan yung kasama kong photo na pre sa akin ka na sumakay. Natuwa naman siya pero hindi niya alam siya talaga ang pagdadriving ko. Kasi alam ko matraffic at gusto ko chill lang ako. Gusto ko pa nga matulog eh. Sarap kaya matulog. At sa biyahe namin halos 1 oras din mahigit yung inabot. Pagdating sa reception, sobrang tagal bago magsimula. At nung matapos yung program, bandang 6 PM na. Hindi maayos ang crew meal namin nung dinner kaya after the reception, nilibre kami ng studio owner ng Bulalo. Day 28, Laurel, Batangas, non-SDE Alloy Films. 1 photo lang and 1 video. Hindi ko na lang ikikwento yung mga nangyari kasi hindi maganda yung experience ko. Yung feeling na bakit parang galit sa amin yung bride. Yung tipong parang may ginawa kaming masama. Samahan pa ng mga coordinators na parang medyo baguhan, parang hindi nila alam yung gagawin. Anyway, ito na lang yung ipapakita ko. Hindi namin kasama yung studio owner at umuwi muna kami na walang TF. At bago kami umuwi, isang selfie muna doon sa kasama kong photographer. Anyway, moving on. Day 29. Raymer, dito sa Lipa. Nakasama ko ulit itong kaibigan ko na matagal ko nang hindi nakakasama, si Sir Ruel. So, ito yung kwento ko today. Bago kami makarating sa simbahan, ikinuwento na sa akin nung kasama kong photographer na nagkairingan sila ng taong simbahan dito 2 weeks ago. At yun nga, pagdating namin sa simbahan, nagkaroon kaagad ng konting komosyon. Uy, chismis. In-approach siya ng taong simbahan para i-open up at ituloy yung naging pagtatalo nila noong nakaraang wedding. Regarding daw di umano sa tagal nila sa photoshoot dito sa simbahan. Sa isip-isip siguro niya, hindi pa ba ito tapos? Anyway, natapos din naman yung sagutan nila nung mag-start na ang magpalakad. Kaya nung oras na ng photoshoot, nakaabang kami kung i-approach ulit siya nung taong simbahan na yon para pahabain pa ang usapan. Buti nila lang at hindi siya nagpakita at hindi na muling lumabas habang nagpipictorial. Sayang, nakaabang pa naman yung camera ko para makunan yung mangyayari. Pagdating sa post-nap, nahirapan lang kami ng konti kasi basa yung kalsada and limited lang yung magagawa namin. And all in all, kahit may konting komosyon na mga nangyari, masaya naming natapos ang trabaho. Pero wala ulit akong TF today. Bukas na lang daw para lahatan na. bukas ang last day. Okay. Day 30. Sa wakas, this is the last day of shoot for December. Raymer Studio ulit, Nasugbu. Morning wedding ulit at pag ganito kaaga, unang masarap gawin is kumain at magkape bago magtrabaho. So na yung pinagtayo ko ng sing-sing. Tapos na? Opo, tapos na po. Ang bilisan. Paano ko isushoot yan? Alright, ladies and gentlemen, now we are here at the Castamaran Resort. Ingay na coordinator. Today, we will witness. Grab your seat, settle down as we're about to start in 5 decades. Stay na tayo! Hey! Last day na! Yun lang akala nating lahat. Excited ako at ibinuhos ko talaga lahat ng mga kaya kong gawin. Alam mo yung feeling na konti na lang, huli na to. Medyo malayo ulit yung simbahan kaya nakisakay ulit ako dito sa service ng studio owner. Kasi ang totoo, tamad talaga akong mag-drive. Ever since ayaw ko talaga nagda-drive, mas gusto ko maging passenger princess. Kahit magsiksikan pa kami, minsan masaya din talaga yung ganon. Lalo na kapag puro tropa mo yung kasama mo at palaging nakakasama.
Dito sa simbahan, everything is like the usual. Matulog, siya lang pala. Okay, tapos forward na ako. Mamaya na natin balikan yung mga nangyari dito sa reception. After ng first dance, binigay ko na yung card ko sa editor. And then binigay na rin yung TF ko kasama yung mga nakaraang araw. So 3 days yon. Pag tinitingnan ko to, feeling ko parang ang dami. Feeling lang yon. Then naisip kong linisin muna lahat ng gamit while waiting na mapanood yung SDE. Sir, pwede ka bukas? New Year's countdown? At ito, ang last day of shoot ko for December. At gagamitin ko na nga pala ang opportunity na to para batiin kayo ng Happy New Year. This year is full of blessing at naalala ko nung panahong isang ordinaryong empleyado lang ako na nakaupo sa opisina maghapon while sumasideline sa photo and video during weekend hanggang sa dumami na yung event ko at napilitang mag-decide na mag full time na dito. Sa simula pa lang alam ko na yung pinili ko, alam ko na yung pinasok ko. Mas nakakapagod, mas nakaka-pressure, at mas mahabang oras yung trabaho. Tuwing umuwi nga ako, ramdam ko yung sakit ng katawan. Pero kahit ganun, masaya kasi nag-e-enjoy ako sa pinili kong trabaho. Aware ako sa risk at syempre nag-iingat din naman ako. Marami akong nababalitaan na tropa, kaibigan na nandito rin sa industry na nagkakasakit or minsan nalalagay sa alanganin. Tuwing may ganun, naririnig ko palagi sa iba. Dahil kasi yan sa trabaho niya, ayaw magpahinga, sobrang kamal. Gusto kong mawala yung ganitong mindset, kaya ginawa ko yung video na to. Kapag ganun, feeling ko kasi dinajudge na natin sila kahit di naman natin alam yung pinagdadaanan nila. Ang drama ko, no? Kasi guilty ako. Pwede nga rin akong sabihan na hindi nagpapahinga. Well, siguro tama nga rin sila, pero ito kasi yung passion ko. Ito yung trabahong mahal ko para sa mga taong mahal ko. Sabi nga nila, find the job you love and you will never have to work a day in your life. Merry Christmas. Happy shooting. Magkamukha ba daw tayo? Ano pangalan niya? Hindi eh. Parang mas pogi si Daddy eh. Mas pogi si Daddy? Hindi. Hindi. Subscribe to my What channel, is your channel? Erden TV, and this is my dad with 10,000 subscribers. English. Subscribe to your channel.